Wala, busy. Maplos mo kasi. Busy mo na gumawan. Ay, bimang kasi rin nagbuno. Oo, bimang gabi. Ay, naklanting mo na. Ay, may driver ang din. Lasun niya. Lasun nagbalay. Kaya may driver? Lasun ang... Sikat yung driver. Sikat yung driver. Bukod to. Sino ka mag-anak mo ngayon doon? Pulis na pupunta na dito. Pusina lang, pusina! Pupusilang mo. Pusina ka lang, pusina. Mag-isa lang na? Nasaan? Ay, ito yung kabanggahan niya? Ito yung kabanggahan niya? Taga saan daw siya? Taga saan daw? Yan rin lang, taga dito rin. Ha? Estudyante nila yan eh. Nakapatay. Nakapatay yung cellphone niya. Wala yan. Nakapatay yung cellphone niya. Mapisan mo nga wala? Taga no ka naman ang? Sa Facebook. Call? Ito na yun. Para saan ka? Estudyante niya. Estudyante nun. Yun o. Awang karga ng balo to. Nasaan yung naman nung tricycle? Wala, huwag ka na po. Uy, ito naka-helmet ko eh. Gabit ko kain ito. Ano yun? Inmax? Xerox. May bata pa na. Bata na. Ano bang kanya? Saan papunta to ngayon? Sa Ramon daw po.
Pauwi na. Aja, ulang mesin sana. Oo, nag-chat na. Bakit ba? Pita si Dado. Hindi, sa trabaho. Estudyante na niya. Sige, boss, sige, diretso. Diretso. Ya, tumayo ka na para ako nun. Papunta na daw, kasama mo. Hoy, masagasaan ka. Yari man ka kay Bara. Erok. Erok. Nalalayan to. Ay, tukoy na. Dati, doon sa ano? Classmate na ka ng sadya. Yan ako yan. Classmate na ka naman. Ginagawa na. Ate, si Tinira. Binangga tagaro. Ayan na. Ay, may magkumakitaw ka na. Bakit si Mangga? Ayan, tama. Kita tibim mangga. Talaga na nang US na tibim mangga man ito bang maki. Ang lamay ba na kilali.
Flatmate na.